possible projection for the next Yun year na. ngaya. Yes, na piling dito na dumaan Oh. because of the soil structure. Iba man, sa hiling ko, gari may point iyan na, itong manag-arad, ako, siyempre mga matitibay man itong sa Korea, o sisi man ang kairiban nindang mga Filipino, gabos man ma-expertise yan, mananggad. Opo. Pero kung, sorry, de ko kaya nahiling sukan de ko nahiling kung perang taon itong inadalan before isudumbit sa presidente, yan ang medyo question duman. Taba, kaiba ng sitwasyon mo niyan. Opo. Masangyari po itong pigko niyan po ni Insan Jimmy na mga video. Sa totoo po, Opo. general plan po, ang salog kito bako man araw kito kalapan. Yeah. Correct. Oo. Okay. Dati wala magkurbada duman, i-restraitan ito ngunyan, nagkurbada na siya. Nagkurbada. Oo. Dati na yung bulod, may bulod ngunyan. Yan po. Yan O lang kung po, minsan, may bulod, dahil ang bulod ngunyan. Opo, tapos yan lang po kung titingnan po natin, yung plano at saka yung mapa ng Bicol River Basin ay hindi po na-update na naka-reflect na yung mga bagong ilog at mga bagong tulay at mga bagong kalsada. Oo. Na which is contributory pa sa river channel. Okay. Opo. Dit lang na information tabi engineer di ba ang tama pag sinabing Bicol River Basin dahil nangangahulugan na sumismong mga rivers, main rivers, kundi ini pala na Bicol River na ining planadong lugar hali sa Albay hanggang sa Kamsur na napapatahawan ka ining buta sa right side kung panaga ka yaon sa Mount Mayon, Mount Masaraga, Mount Asong, Mount Iriga, tama, etc. Kung sa wala mo man, may mga bulod man, mountain ranges man dyan, sa tahaw kita. Apo. Oo. Ining lugar na ang nag-aapaw ang tubig. Yeah po. Actually po, from the word itself, basin. Pag sinabing basin, siya talagang tagasalo. Yeah, no. Gari catch. Ano po gan? Garo planggana. Gari water impounding. Oo. Ganyan, igwa man digdi sa lugar kang Albay, Kamsur, Cam Norte, na may mga planado man na duman nagabagsak. Ang tawag lang po natin kaya dyan is catchment area. Yan, correct. Oo. Pero pag yan na catchment area, pag nag-overflow, maduman gilayon siya sa river channel, mahanap naman siya kung saan ang pinakamaba na lugar digdi sa Bicol region. Iyan ang problema, sir. And that is the case yung Bato Lake, pero yan ang mga yan, which is sinda pong pinakahamaba na lugar. Kaya yan lang pong kuyanto diyan. Kaya sabi ko po baga sa imo kang ino. Opo. Natatabugbugon mo pa ining planggana na pwede mo mandigdibawasan na. Pero masana po baga sa gripo na ang gripo siging bulos sa maldisan ang gamit mo talaga masok pa dapat agad mo man kay iba man na saludan. Okay, with that situation tabi engineer, kamong mga structural engineer, may di ba? May nahiling ka mong challenge tabi sa pagpaplano kung araw ka ng sitwasyon sa palibot lalo na diyan sa Bicol River Basin area. Sa totoo po ining project na po ini ang medyo challenging kasi nagihero ang piga design ni. Iyan, correct. Iyan. Ang pigabukod may ang tubig. Bako sa building pag tinuro sa imo society yan talagang building di na mahiro ang building. Ang problema may minsan kaya po baga sa totoo baga magibo kaming dike. Gigibuan ming tulay. Ngunyan after 2 years susalog ko to na sa ibong tulay wala na salog. Yung baga Kaya nagadalagan nagahiro alangan man alsahon biyang dike alsahon miyang tulay ta ito nang salog sa ibong. Yeah. Oo. Siguro araw po kaya sir ang challenging kasi po minsan po baga na narumduman mo po digdi baga sa kaytong panahon 2 years ago gayod ning binaha so San Francisco Travessia na may dike pero tubig di nag-agi sa dike sa ibong nag-agi. Iyo baga. Kaya nagreklamo baga narondawan mo pa ito kung panahon pa ito ni Bongbong so pumirong taon niya. Na-imbes na pinapundungan ni Sukwari digdi sa Albay. Panahon ni Duterte tabi engineer, Presidente Rodrigo Duterte ang nagpapundo kang kwari sa Albay kaya ito, naronduman ko Nag-surprise visit pa siya diyan sa Ginubatan sa Luminanding so Chopper diyan sa Gero sa Morms go dito kundi ako nasasala. Okay, so yan tabi mga tugang ang sitwasyon ngo niyan. Sana makuan ini pagtarabangan o dangugon ang mga
mga suwestyon kan mga yaon sa baba, no, na nakakaisi mismo kang palibuta. Hello, ay naputol. Engineer, naputol si Jimmy. Naputol si Jimmy. Alright. Sige, alas 8:30 oras sa Pilipinas. Jim? Engineer? Wala na. Alright. Sige, sandali lang ta. Anyway, okay naman ako duman sa sandali lang ta baloon ta si Jimmy na apudan, no. Kasabay mga tugang. At kasapon baga kauron ta kanso pro ay busy ang linya ni Jimmy. Pakibaba mo tabi Jim, ha. Kasapon baga kauron ta si Regional Director, Cynthia Bereses, kana Department of kaya ka National Economic Development Authority. Nan sabi niya, yaon ang plano. Kaya lang may mga however siya duman na mga planong na plano kan mga nakaaging panahon na dahil man siya talaga na implementar dahil ang talong daw may problemang nadidiscover. Jim, engineer? Hello po, sir. Naputol po. Opo, okay. Engineer, ano pong reaksyon ni kung didi ka na sinubit nindo sa plano? Anong plano man ang plano niya sa plano po nindo? Actually po sa plano nila, kuya, para po ito sa bilog na Albay. Okay. Pero ang focus mi kay kang study mi is from Kamalig and buong 3rd district. Aha, I see. Kasi po yung 2nd district po, yung Gali, yung mga river ng 2nd district ay direkta na pong bumabagsak sa Albay Gulf. Yeah, correct. Tapos even yung sa 1st district, nasa Lagunoy and Albay Gulf na siya. So, general plan sa engineer, sa Mayong Volcano from Kamalig, 2nd district hanggang 3rd district, so magiging flow kan tubig tabi Yes po, kasi medyo malayo po to sa dagat, kaya pinabagsakan nila yung pinaka-lowest point which is yung Kamsor. I see. May mga plano po kamo na pagbabago regarding sa construction in mga sabudike o sa project dike or even tulay tabi, engineer kamong nailing? Meron po kaming nasa agency na lang po yon kung i-adapt nila. Parang gagawa lang naman kami ng recommendation. Pero I think meron din po sila yung siguro ongoing na ginagawa na study. Mas maganda po, di ba, maraming nag-aaral para pag-isahin yung magandang adaptable na sistema and design na pwedeng gamitin sa particular na site. Opo. Sa 3rd district from Kamalig, anong area sa lugar na nanggaro na iling nindo na permisyang nasa delantera po nin flood tabi engineer na kung na dapat iyong inot na maagapan? Actually po talagang inot na maagapan is yung mga major dike ta. Kasi po itong mga secondary dike tayo, kining niya, digdi sa sentro kang Kamalig na Aragi, sa Daraga, secondary dike na lang. Ang major dike tayo, digdi sa taludtod kang Mayon. Yeah, okay. Ang problema pag nagaba ini, wagas ini sa tubig, di naman maabot sa secondary dike. Wagas na siya. Kaya dapat ito ang first line of defense ta. So, pigahalian mismo. Opo. Pasiguro nitong primary dike para at least umagi talaga sa dapat nagihan bako sa mga community. Iyo. Kung tamang pagkasabot ko, haling Mayong Volcano, ang bulos kan hanggang sa Libon, tama po engineer, minaagi sa mga kasalugan ta. Hanggang Libon po siya. Minalawa sa Lake Bato. Opo, sa Lake Bato. Pero kung isipon ta nga ni, mas magayon nga ni po, ang tubig, ang mga tubig, mga volcanic debris na nag-aabot sa Libon, tubig na lang. Yeah, oo. Si Sara ngunay kang ginubatan. Yaon sa ginubatan, subaybay, yaon bato sa ginubatan, then mabulos na lang paluwas sa Ligaw, tubig na lang siya. Iluway-luway, i-screen, then hanggang purely tubig na lang ang Libon, Pulanggi. Pero ang mga volcanic debris, di nawawalat tigdi sa medyo sa taas-taas pa na area. So ito ang sarong study to man. Ano pa po ang importanteng studying dapat maagapan, engineer, na na-mention po nindo sa kay Kong Didi? Actually po, dakol po kaming i-discuss sa iyang ang sarap lang po talaga na makuyan sa iya is siguro matuunan tanining kipansin na ining problema tango yan because of the climate change. Actually nga si Kong Didi nga nagsabi na dangog ko man sa interview ni Insan Jimmy na minsan kasi may problema kita sa political boundary. 3rd district, Kamsor, 2nd district, na minsan
pag nakiaram so congressman gan sarong distrito taraman ba ko muna man ini distrito na nakikiaram ka digdi sa mo. Yeah. Dapat may kolaborasyon ko tadi. May collaboration ko ta. Tapos which is tama man pa itong nadangog ko sa kuyan mo nung saro na mag-create talaga kay sarong division, sarong opisina sa bilog na Bicol region. Yun lang inang trabaho. Ade, Opo. Actually po bako siguro medyo kaya general ang Bicol River Basin na pigasabi. Imagine araw kan so interview ko sa Nida Kasawap Bapon, nag-create ka sarong task force o grupo ng in-charge ng opisinang ini. Pero kung talagang may opisina na iyon tutok diyan, baka lamang madali ang mapakaray. Iyo po, tapos bako lang po siguro sa Renre Bicol River Basin Authority, Development Authority. Gawin na po siguro ng Bicol Region Flood Control Management Office. Yan, magayon yan. Or division. Kasi Magayon bilog, yan. saklaw niya bilog, hindi lang po yung Bako lang hindi river lang yung basin. Hindi lang yung river basin. Magayon yan. Paraging holistic po ang study nila, hindi lang isang area lang. Yes. Yan po naman sa proposal nindo tabi na yang kay Kong Didi. Yes po. Willing ba siya mag-file ki bill para diyan tabi? Ang kuyan may mag-create ng parang isang water flood control management authority. Very good point. Opo. Okay. Engineer, salamaton na maray ha. Salamaton tabi na maray sa imo. Salamaton. Okay. Alright. Ano po si Insan Jim. Okay, so may pahabol akong hapot na lang kay Insan Tabi, Bibi. Sunailing ko mga nag-collapse na diki, mga structures. Ang mga kabilya size, base sa mga tao, di 10, di 12. Desirable pa po iningon niya na panahon na gamiton sa mga halimbawa mga flood control projects di kitabi. Insan. Siguro bagota na gid siguro yan sa radayoto yan makusugod ang tubig. Ang tubig pati may kasabay na gapo. Imaginon mo ang gapo titulak ang tubig pero baga bibadol sa dikit tapos lalagat ang sa radayoto na bakal. Siguro gayon tinakla lang gayon siguro ito kaya naging digis na lang. Ang hiling 16 mm ito. Ang hiling ko gararog kaya. Baka tinakla kayo. Pwede mananggat. Siyempre, sa irarom kanda. Kamu na nagtanganin safe. Okay. Yan na BBP. At least tigwa na kita nin mga idea. Tamang-tama. Alidig di sa presidente kaso hapon. And dako lang bagay na napag-irestoryahan nini and magkaigwanin mga idea. Araman na nini siyempre kan mga nasa agency concern. Pero at least sarong structural engineer kabisado ang mga sitwasyon kan mga proyekto. Yan na BBP. Sa to yung eksklusibong pakipagoron kay Engineer Mier Ligaspe, Jimmy Nasalita, PCGB News. Salamat Jimmy sa report. Hali po dyan sa luwas. May reaksyon si Kuya Nes. Sabi ni Kuya Nes Belga, supig sabi nga ni BBM na pakarayo na ang design. Gusto sabihin, aram niya na ang mga dating design bako maray. Ang dating design makadiligensya. Ang problema kung pakarayon ang plano, paano na so dating dilensya? Human ang gadadi. Anyway, ilingon ta mga tugang konong punto kang presidente may bata dumdumon ta ang presidente may tulong taon na sana. May tulong taon na sana, mga tugang sana, mapunan man lamang iyan. Sana, sumasunod na presente, makontinyo mga tugang siring na bagay. Magbabalik po kami alas 8:38 nin pag-aaga. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga sunod. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. For a memorable, elegant, and nutritious catering service, Juliana's Catering Services is the caterer you can rely on. Juliana's Catering Services. For whatever occasion, we have Italian dishes, Chinese, Filipino, European dishes, and one special dish we're really proud of.
our fish papillote. Juliana's at 424 Jasmine Street, Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Contact us now on 0905-295-9556 or 0921-541-2431. Juliana's Catering Services. We cater dishes that everyone relishes. Ngayong panahon ng tag-ulan, narito ang mga dapat nating tandaan upang ang ating pamilya ay handa. Alamin ang balita ukol sa panahon at mga anunsyong pangkaligtasan. Alamin ang plano ng komunidad sa pagbibigay babala at paglikas. Suriin ang bahay at kumpunihin ang mga mahina o sirang bahagi nito. Ihanda ang go bag na naglalaman ng mga pangangailangan ng pamilya. Iligtas ang mga alagang hayop sa ligtas na lugar at kapag inabisuhan ng kinauukulan, mabilis na lumikas sa itinakdang evacuation center. Kapag oras na may tumama na bagyo, maging mahinahon at manatili sa loob ng bahay o evacuation center at makinig sa pinakabagong balita at taya ng panahon. Patayin ang main switch ng kuryente at valve ng tubig. Gumamit ng flashlight o emergency lamp at mag-ingat sa paggamit ng kandila o gasera. Pagkatapos naman ng bagyo, hintayin ang abiso ng kinauukulan na ligtas nang bumalik sa tahanan. Umiwas sa mga natumbang puno, nasirang gusali at linya ng kuryente at siguraduhing walang basa o nakababad na outlet o kagamitan bago buksan ang linya ng kuryente. Ang mensaheng ito ay mula sa Office of Civil Defense Regional Office 5. Maging ligtas, maging panatag, Bicolandia. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Kahit pawis blooming bango sa Surf Fabcon. New Surf Fabcon Fresh and Blue. May 3 times amoy pawis shield. Kaya kahit pawis blooming bango sa Surf Fabcon. Based on lab test and select fabric versus detergent powder only. Surf! Ang lakas mo, may ilalakas pa. Sa Revicon Forte, may muscle-building amino acids tulong para mas lumakas ang katawan with proper diet and exercise. Pag malakas ang katawan, lumalakas din ang loob. May lakas para sa ambisyon mo. Revicon Forte! Lakas! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Pabili po ng 2 Nor Chicken Cubes. O, eto. Ha? Isa lang po to ah. Doble yan. Ang Nor Cubes ay may doble-doble. Nor Cubes doble. 2 for 10 lang yan. Sulit na sulit. Mapapaulit. Nor Cubes doble pack. Ang sarap!
sarap-sarap ng doble-doble with Nor Cubes Doble Pack. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Also available in pork. Promo lasts from January 2, 2024 to January 1, 2025 per DOH FDA CRR permit number 1589 series of 2023. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Si PM Imperial sa pagserbisyo ay the best po pakaidto. Namatay ang tao sa iyang pagserbisyo sa tercer distrito. Asing kang gabos ng mga kulanggenyo. Si PM Imperial kasurug ta sa pag-uswag kang sa tumbanwa. Magayon na proyekto asin programa ang padagos na winawaras niya. Digdi sa pulang ginabanwaan ta. Gabos na kulanggenyo pinapadaba siya. Mahigos matinabang malalauman pa. Siyang leader na kaibuhan ta. Infrastruktura, agrikultura, tabang sa mga paraoma. Pasalud na programa para sa gabos. Serbisyong Imperial, provintas at mga boss. Si PEM ang kasulog ta sa pag-uswag kang sa tumbanwa. Si PEM, mura ng iba. Serbisyong Imperial, malalauman ta. Si PEM Imperial na patagos ang pagserbi sa banwa kang kulangi. Serbisyong Imperial, terminan niya tong malalauman. Si PEM Imperial na patabaan kulangi. The Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, BFAR, is the government agency responsible for the development, improvement, management, and conservation of the country's fisheries and aquatic resources. BFAR's mission is to increase fisheries and aquaculture resiliency and production within ecological limits by adopting appropriate and science-based technologies and management system, as well as through gender-responsive and socially inclusive policies, programs, and projects. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alkalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Protektahan ang inyong PhilHealth Fund. Huwag ipahiram ang PhilHealth ID o MDR. Huwag ipagamit ang PhilHealth membership sa iba. Huwag pipirma sa blankong PhilHealth claim forms. I-report ang mga nag-aalok ng libreng operasyon para sa mga PhilHealth members. Magbayad lamang sa mga PhilHealth accredited collecting agents.
I-report ang anumang gawaing kaduda-duda sa PhilHealth Action Center, Area Code 02-441-7442 o sa pinakamalapit na tanggapan ng PhilHealth sa inyong lugar. Ang sarap talaga ng gulay! Kapag 6 months at pataas na si baby, bigyan na siya ng ibang angkop na pagkain kasama ang breastfeeding. Hindi lang kampante si nanay sa kalidad ng pagkain na binibigay niya kay baby, pati si baby mismo nag-e-enjoy sa mga inihahanda para sa kanya at mas lalong gaganahang kumain. Kapag kompleto sa nutrisyon si baby, maganda ang kanyang paglaki. Masasagad niya ang kanyang potensyal na maging malakas at matalinong bata. Nay, bukas, gulay po ulit ha! Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council. Can't achieve daily goals dahil sa paulit-ulit na hilo, lata at putla? Baka iron deficiency anemia yan. Take doctor-prescribed Hemarate FA with 60 milligrams of iron recommended for Filipinos. Per DOH AO number 2010-0010 with proper diet and exercise. Daily goals achieved with the help of Hemarate FA, the blood vitamin. Alagang Unilab yan. Iron, pyridoxine, vitamin B6, cyanocobalamin, vitamin B12, folic acid is the generic name of Hemarate FA. If symptoms persist, consult your doctor. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa 10 minutos bago magabot ang alas 9. Balikan ang dagdag na report. Hali po dyan sa luwas. Kay ba mga tugang si Joshua Bino. Joshua, good morning. Come in. Yes, Come in, BP, Joshua. good morning. Good Go morning ahead. sa mga parantabay sa dagdag niya itong bareta. Ano yung kitang ng BP Henry di sa Piercan, Legazpi City kung sa'y nagduong tabi ngayon na ining aga pa sa nang ini ang barko kan na Philippine Coast Guard, partikular na ining BRP Teresa Magbanwa. Bigyan sabi BP Henry ipiglunad. So nasa 11,000 na mga family food packs. Ang initial tang impormasyon halik pa ini sa Cebu na ipig dara digdi sa Bicol region, particular na sa probinsya kan Albay, para makatuwang tabi dito Henry sa relief efforts ka na gobyerno sa mga naapektaran ka na binaging si Bagyong Christine. Sa kunyan, nasa pagpreparar na ining membros kan Philippine Coast Guard as in kan DSWD Bicol sa pag-diskarga kaining mga family food packs na ni 11,000 na ikinarga digdi sa BRT Teresa Magbanwa. Kung matandaan magabiti, sikat ining barko ini kan Philippine Coast Guard. Yun is big deploy. Nagasabat anduman sa mga militia, Chinese militia? Sa West Philippine Sea. Yung tabi BP, si, ano pangalan niya po, ma'am? Vincent Bermal, sir. Pangalan niyo po? Vincent Bermal po. Alag tayo, ma'am, sa DCGB. Hihila kami ng konting detalye. Saan po galing ito, ma'am, na family food packs na karga po ng Teresa Magbanwa? Ito pong family food packs na to, sir, ay galing po ito, sir, sa Cebu. DSWD Cebu din, sir. Ginamit lang po itong barko para po mag-transport ng relief packs papunta po dito sa Region Bicol. After po dito madiskarga, sana po dadalhin itong mga relief items, ma'am? Ito po mga relief items na po to, sir, i-diskarga po to papunta po sa warehouse ng DSWD, sir. Bali, sir, ang mag-identify po ng mga kung saan po i-distribute to, sir, ay ang DSWD na po, sir. Okay, ilang Coast Guard po ang naka-deploy ngayon dito po sa barko na to na tutulong po sa distribution? Yes, sir. Meron po tayong 150 personnel, sir, na dineploy po mula po sa Coast Guard District Bicol para po tumulong po sa pagdiskarga ng ating mga relief packs po. Di ba ito, ma'am, na Teresa Magbanwa, ito yung pinol out sa West Philippine Sea? Yes, sir. Ito po yun, sir. Naayos naman yung sira niya? Yes, sir. Maayos na, sir. Hindi naman po ito, sir, dadalhin sa mission, sir, kung may tira po ang barko natin, sir. Pangilang beses na po na ginamit itong barko, ma'am, sa relief efforts po ng government? Bali, sir, sa pangalawang beses na po ito, sir, na gamitin itong BRP Teresa papunta po dito sa Bicol, sir. Una po, sir, sa Pasakaw Port po sila, sir, na nag-dock. Ngayon po, sir, dito na po, sir, sa Legazpi Port, sir. Alright. Thank you po, ma'am. Ano po ulit yung pangalan niyo, ma'am? Vincent Bermal po, sir. Spokesperson po ng... Public Information Officer po ng Coast Guard District Bicol. Thank you po, ma'am. BP, si Madam Bernal, spokesperson ka na Coast Guard Bicol. Di sinungan yan, BP, na Coast Guard personnel mo daan na DSWD. Tigkarga na ini sa truck. And diretso pala ini sa mga warehouse kan DSWD para may stockpile, stock lang para sa nagpapadagos na relief efforts kan gobyerno dito sa probinsya kan Albay dahil sa minaging Bagyong Christine.
Okay? Yan tabi BP. Juan Joshua, BP. ano yan ang mga relief materials na yan? Tama ba? So, nadango ko sa bago. Ready to eat food yan? So, igwapang mga non-food items. So ano ni BP? So ready na baga? So nakakahon? Okay. Di may mga ready to eat dyan. Tama? Ready to eat foods. Mga ready to eat canned goods. Canned goods. May bagas ini sa laog tabi depende. So nakapatos na ini nakakarton kan DSWD. Ayun. Okay. 11,000 11,000 ini tabi depende. Hali sa Cebu, pasirin digdi sa Bicol. Iyo. Haloy man nabarit at tagan sarong simana pa, pero haloy na nag-abot man agad. Harayuan Cebuano. Medyo. Kumusta na barko? Dahil man kita ma? Dahil man, bibi. Dahil man. Pati iba yun kayo sa magbanwa. Yung ba nagsasabat sa mga naman? Mga kalaban sa mga Chinese yung group? Chinese. Sa West Philippine Sea. West Philippine Sea. Sikat dyan? Sikat dyan na na yan? Ilang araw tumambinay from Cebu to Bicol? Okay. Wait lang. BP. Apitong tagiraray. Bali ma'am ngayon ma'am, ang pagdidiskarga dito nito ma'am, dadahin lang po ito ma'am sa warehouse ng DSWD ma'am. Ilang araw po transport from Cebu to dito sa Legazpi? Bali sir, na umalis po sila sa Cebu sir noong November 5 ng hapon at kanina lang po sila dumating sir. So bali sir, mga 1.5 days po sir yung pag-transport sir nung ating release factor papunta po dito sir. Mas mabilis na yun ma'am kumpara kung tiglang travel ano eh. Yes sir, mas mabilis po ito sir. Thank you ma'am. Okay, tabi 1.5 day pa lang so pag-travel from Cebu to Legazpi. Mukhang maganda si ma'am ano? Mukhang maganda si ma'am. Correct. Okay. Sige. Yun lang. Yun man lang. Medyo nakuha lang ako. Na-amaze lang ako ang boses niya eh. Diba? Okay. Yung taxi BP, Good. na ongoing yan na pag-discarga kay ning 11,000 family food packs kan DSWD saka kay ning BRP Teresa Magbanwa kan Philippine Coast Guard. Okay. Yan BP, dagdag na istorya kay baan ko si Boy sa Mobile, Joshua Pinag, Mississippi. Thank you, Joshua, sa report. Live mga tugang from Legazpi Port, no? Diyan po sa Barangay Victory Village. Salamaton tabi, DSWD. Salamaton tabi sa DSWD. Kasendo tabing tabang mga tugang sa tuyang mga kababayan. Salamat, kansanong pagantabay. Masunod na mga tugang ang ang Tingog Kambanwaan, kasabay po si Pio Fernandez. Thank you. Abalik po ako alas 3 sa programang Pinky on Mo Baby. Salamat pala sa mga bigota na nagchat sa kuya na nag-volunteer nin mga auto na pwede tang magamit sa relief distribution sa aga. Ha? Diyan po after the meeting, i-detalye ko na lang po sa inyo kung ano ang pwedeng giboon. Ha? Alright. Thank you. Mabuhay. Kita gabo. Goodbye! Hapot! Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry? Kitang mga Bicolano,